So guys, today guys is Kung pagi ka, magdumaan pagi ka, gitan sukat binawa, gitan karon. ay sagsaba pa ba? I will accept Ninong's challenge. May tinapay ako dito. And food combination challenge ata tawag nito. And yogurt. And watermelon. And mixed nuts. I-mix ko lahat ito. Ay sagsaba pa, ay sagpangasaba pa. Sana ako, nagkadimaw ko ito sa si Papa niyo ba? Mama niyo, lakaw lang po ito. Anak ko tatong natapos na tayo sa ito. Ang betron na ito. O, dito dumayog sinsiya. Ano nga yan, no? Ay pamlitin niya palungsod. Ako may nakaitig yan sa kina. Pero giga din eh, nasa kina. So guys, ito is mixed nuts pala guys ng peanuts, cashew nuts, sunflower nuts, almonds. Yun. Kaya dito ba yung tigil? Klaro na ba yung tigil ko? Sa jeep, Gisra. Ba't naka... Gisra, uy, kapilang ko. Ato nung son. Ano si Presidio? Ipliti naman kung ba? Painti kami ka. Pero dili na na yung cruising sa Lucas. Hindi na nakakay. Isa kaya siya, ako dito na tunahan pa rin. Parang ako na 20 ang mundo ka. Priharaman. Ay. Sa mga sa po prihar mga ako doon lang. Nasaka ng kung Pilipihan. Ako tsura man na sa ka. Sitig yun. Bread, yogurt, mixed nuts, and watermelon, and bread. With green tea. Yan, Ninon. Challenge accepted. Nakain ko yung ano guys, buto ng pakwan. Crispy na yung bang lasa. Para naman may peanut butter na lang ang palaman eh. The OB guys. Because yung ano ko guys, because my bread is OB and cheese from Gardenia. Anong kinain ko? Cheese, OB, bread, watermelon, yogurt, mixed nut. Okay. Tea. Buto pa ng pakwan oh. Anong watermelon. And this is extreme combination. Extreme food combination Ninon. Baka naman. Ang yogurt pala guys is mango flavor.
So, may mangga pala to. Mangga. Ayan ah. Yung malambot na sana yung tinapay tsaka yung watermelon ba, pero ang crispy ng peanut, mixed nuts. Dan hindi ko na to inubos kasi hindi na siya magkasya. Hindi na din siya magkasya. Meron pa doon. So yan, that's my food combination challenge, Ninon. And for those who want to accept the challenge, guys, just tag Ninon and put a hashtag food. Yan, ito na hashtag, guys. Yan. And tag Ninon on your title. And then, i-premiere nyo para makita ng ano. And yun, thank you so much. Bye.